Kumusta kayo, fam? Medyo matagal tayong di nagkita. Tara at ating silipin ng mga bagong pasabog ni Oda sa chapter 998 ng One Piece. Sana pala i-like niyong video nito at sana'y huwag niyong skip kahit yung may ikling ads lang dahil sobrang laking tulong na nito sa akin at sa ating channel. At kung bago ka pa lang dito ay smash mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating One Piece chapter reviews, spoilers, OG series, memoirs at theories. Bago tayo magsimula, ito muna ang ating intro. Mukhang madami sa mga teorya niyo, fam, ang tumama sa chapter na ito. Tara, simulan na natin. Unahin natin ang sitwasyon sa live stage na siya namang sentro ng kumakalat na virus ni Queen. Matatanda ang natuklasan na ni Chopper ang sikreto ng virus at alam na din ni Chopper kung paano gumawa ng antidote upang gamutin ang mga infected ng virus na ito. Katulad ng teorya niyo, fam, ay ginamit ni Marco ang kanyang Devil Fruit ability upang mapigilan ang patuloy na pagkalat ng virus ni Queen. Sinasabing ang virus na ito ay nakadepende sa physical na kakayahan ng taong maapektuhan nito. Ipinakita na din, fam, ang update kay Apu kung buhay pa ba ito pagkatapos ng mabangis na pag-atake ni Zoro noong huling chapter. Makikita si Apu na bagaman bumangon pa din ay bakas ang matinding pinsala na natamo nito mula sa ginawang pag-atake ni Zoro. At syempre, sobrang swerte pa din talaga ni Apu dahil pagkatapos nitong makabangon ay agad naman itong inatake at tinalo ni Drake. Ano pa ba naman kasing hinihintay mo, Apu? Dumating na nga sa punto na si Queen na mismo ang nagsabi na papatayin ka niya kapag nakuha ng kalaban ng antidote. Kumampi ka na kasi sa Alliance para matupad na ang isa pang teorya ng marami na pagtatapat ng mga miyembro ng Supernova laban kay Kaido. Ito na, fam, ang parte ng ating spoiler kung saan ipinakita na sa atin ni Oda ang mga taglay na Devil Fruit ability ng mga miyembro ng Tobi Roppo o Flying Six. Simula natin kay Sasaki. Nagpapatuloy ang laban sa pagitan ni Franky at Sasaki. Congrats nga pala sa mga fam nating tumama ang teorya. Makikita si Sasaki na nag-transform sa isang Triceratops. Tama, fam. Si Sasaki ay nagtataglay ng Devil Fruit na Ryorio no Mi Model Triceratops. Paano na kaya matatapatan ni Franky si Sasaki ngayong naubusan na siya ng cola? Matatanda ang hindi na magamit ni Franky ang Radical Beam laban kay Hachi dahil naubusan na ito ng cola. May tinatago pa kayang secret weapon o alas itong si Franky para mapataob nito ang Triceratops form ni Sasaki? Lalo na't kilala ang mga ancient Zoan na katulad nito sa taglay nilang pambihirang depensa. Isunod naman natin, fam, si Black Maria. Siguradong marami na naman sa inyo na tumama ang teorya dito. Mukhang natuloy na nga ang laban sa pagitan ni Sanji at Black Maria. At dito na ipinakita kung ano nga ba talaga ang taglay na Devil Fruit ability nito. Si Black Maria ay nagtataglay ng Kumo Kumo no Mi Model Rosamigel Gravel Jelly. Sorry, fam. I-google nyo na lang. Ayokong magpanggap na alam ko ang tamang pronunciation niyan. Ang Kumo nga pala sa salitang Kumo Kumo no Mi ay nangangahulugang spider. So hindi ito yung Kumo na app, fam, ha? So sa madaling salita, ang Devil Fruit ni Black Maria ay Spider Spider Fruit Model Rosamigel Gravel Jelly. Ito ay isang extinct na uri ng gagamba na siyang pinakamatanda sa kinabibilangang species nito. Ang uri ng gagamba na ito ay kilala sa kanilang mga pangil na nakatutok pababa. Bagaman hindi isang ancient Zoan ang taglay na Devil Fruit ni Black Maria, ay may tuturing pa din itong sinaunang uri ng hayop dahil extinct na din naman ang mga Rosamigel Gravel Jelly katulad ng ibang mga dinosaur. Paano kaya sa tingin nyo malalabanan ni Sanji si Black Maria, gayong hindi naman siya lumalaban sa isang babae? Lalo na at makikita sa huling chapter na nahumaling na din si Sanji sa taglay na kagandahan ni Black Maria.
Gayunpaman ay nagtitiwala pa din ako kay Sanji na malalampasan niya ang pagsubok na ito. Pumunta naman tayo sa isa na namang unexpected matchup. Hindi ba't kasama ni Luffy si Jinbei na umakyat sa 4th floor sa pamamagitan ng hagdan na ginawa ng mga miyembro ng Alliance mula sa Udon Prison? Sa chapter na ito ay makikita si Jinbei na kalaban na si Husu. And guess what fam, katulad ng teorya ng marami sa inyo, ay nagtataglay nga si Husu ng Sabertooth na Devil Fruit ability. To be exact fam, ay Neko Neko no Mi Model Sabertooth o Smilodon ang Devil Fruit na ginagamit ni Husu. Katulad ni Black Maria, bagaman hindi dinosaur ang Devil Fruit ni Husu, ay isa rin itong sinauna o ancient na hayop na ngayon ay extinct na. Siguradong magandang matchup ito fam. Siguro ay magsisilbing warm-up ang mga Tobiropo para sa ibang miyembro ng Straw Hats, katulad ni na Sanji, Jinbei at Franky, para ipakita sa atin ni Oda na pwede na silang itapat sa isang Yonko Commander sa oras na matalo nila ang mga miyembro ng Tobiropo na kanilang kalaban. At ito na pala fam ang pinakamatinding pasabog ni Oda sa chapter na ito. Talaga namang sulit ang dalawang linggong paghihintay natin. Dito'y pinakita ang eksena ni Yamato na nakakita ng estatwa ng isang dragon. Sinabi ni Yamato na isang kaibigan ang bumasag sa estatwang ito. Sinabi pa ni Yamato na ilang taon na ang nakakaraan ay merong isang individual na pumunta sa Wano upang paslangin ng kanyang ama na si Kaido. Ano fam, kumusta? Hindi ba't mataas ang posibilidad na si Ace ang taong tinutukoy ni Yamato na pumunta sa Wano upang tapusin si Kaido? Hindi ba't ipinakita na sa kwento na bago pa man naging crew ni Whitebeard si Ace, ay nakarating na si Ace at ang Speed Pirate sa Wano? Ito na nga yung pagkakataon na nakilala ni Ace si Tama, at malaki ang tsansa na ito na rin ang pagkakataon na nagkakilala si Ace at Yamato. Baka naman tanungin nyo kung bakit buhay pa si Ace pagkatapos nitong kalabanin si Kaido, eh siguradong walang binatbat si Ace laban dito. Hindi ba't katulad ni na Luffy at Kid na nilampaso din ni Kaido, ay hinayaan niyang mabuhay ang mga ito upang pagdating ng araw ay maging mga tagasunod niya ito? Marahil ay inalok din ni Kaido na maging crew itong si Ace. Dito na nga siguro papasok ang sikat na teorya na kaya gustong pumunta ni Kaido sa digmaan sa Marineford ay upang iligtas si Ace. Grabe fam, sobrang nakakagulat na naman ang mga pasabog na ito ni Oda. Siguradong maraming teorya na naman ang maglalabasan dahil sa panibagong revelasyon na ito. Kaya i-comment nyo lang dyan sa baba yung mga naiisip nyo. Gusto ko nga palang magpasalamat sa inyo fam dahil sa walang sawa nyong pagsuporta sa kabila ng kalagayan ng ating channel. Kayong nagpapalakas ng loob ko upang makapagpatuloy sa paggawa pa ng mga One Piece videos. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At magandang balita pala fam, walang break next week. Kaya asahan natin ang chapter 999 ay lalabas ng December 21 para sa official release. Ang video nito ay dedicated para sa Wano Kuni Anime Grand Fleet na sina Im Sama, Keizari Gaming, at Mark Kaagbay, Yonko, Simon Miguel Buenaventura, at Jeprox Lawyard, Rookie, Balbon D. Walker, at J.R. Bactol, at Pirate Apprentice, Joy Obrador, Lowell J. Bascao, Christian Panganiban, Arturo Abad, Chris May Aurelia, Aaron Yambao, Norberto Honor, Cedric Escusura, Red Fox Z, Andro Laurel, Kevin Salva, Jeffrey De Ramos, Denise Bryant Alfonso, Tasky TV, Monkey PH, Ace DCTV, Vin Smoke Sanji, Jess Rooks, Joseph Guanson, Chase Chase, at Athena J. Sasuke. Super duper ultra mega thank you sa inyo sa pag-support sa akin at sa ating channel. Sa mga fam natin na gusto ding maging miyembro ng Wano Kuni Anime Grand Fleet, pwede kayong sumali sa pamamagitan ng Patreon o kaya naman ay YouTube membership. Nilagay ko ang steps kung paano sa description sa baba. Sobrang laking tulong nito fam para makapagpatuloy ako sa paggawa pa ng mga videos. Kaya maraming salamat sa inyo. Please like and share kung nagustuhan niyo ang video nito dahil sobrang laking tulong na niyan sa akin at sa ating channel. Ito din nga pala fam ang ating FB page. Sana'y i-like niyo upang makatanggap din kayo ng One Piece update sa FB. Make sure din to be active para makatanggap kayo ng top fan badge.
Meron na rin nga pala tayong FB group. Sana'y mag-join kayo para dun tayo magkwentuhan at magkulitan. Salamat sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan yung video nito. See you on the next video and stay good, fam!